Okay, good eve. So, ngayon ay 2000. January 18, day 18 ng aking tutorial learning sa C++ tutorial. So, tara, start na tayo. Okay. Kahapon, nag-stop ako sa pass by arrays sa parameters. Ngayon, dito na ako sa C++ function overloading. So, basahin ko lang tong definition. Function overloading. Function overloading. Ano yan? With function overloading, multiple functions can have the same name with different parameters. Okay. So multiple functions with the same name. With the same name with different parameters. Okay. So take example. So int may function, tas parameters niya isa lang. Dito naman float data type, tapos yung may function same name, tapos float x, parameters niya float din, tapos double ibang data type naman, may function, tapos parameters niya ay double x double y. So kung mapapansin natin, iba yung data type, iba rin yung parameters, yung sabi niya nga, pero same name. So pwede pala yun. Pwede pala parang kumbaga replace mo yung function, pero parang hindi naman talaga as in replace, parang kumbaga meron kang available na ganitong data type pero same name, ganitong data type pero same name, parang ganun ba? So consider the following example which have two functions that add numbers of different type. So ipakita dito ko yung parang i-emphasize yung saan ba ginagamit, kung saang situation ka magagamit ng overloading. Saang scenario mo siya gamitin. Yun, ganun. Ito int, ito isang example without overloading. Ay nag-create siya ng function na may data type na int, plus function int, tas parameter na x, int x, parameter na int y. Tas syempre dahil may data type ka na int, ang dapat may return value ka na integer din, kaya ang method ay plus daw, so plus function int. So yun yung purpose is mag-add lang. Okay, so yun ito yung magandang naming, kasi andun yung action, kung ano mismo yung ginagawa ng yung method name niya is kung anong mismo ginagawa ng sa loob ng code. So okay, ito dito sa baba, double ibang data type naman, plus function double naman, tapos yung parameters niya double x double y. So ganoon din, return din yung sum ng number na naka-double yung numbers, yung decimal, di ba? Pag int whole number. So ganoon din ginagawa, i-add lang. So ngayon ito yung int main, my num1, ito ginamit yung plus function int, tapos yung arguments niya ay 8 tsaka 5 kasi whole number yan, so dito yun pumasok, diba? Ito yun siya. Tapos dito naman double my num2 plus double plus function double plus function double kailangan
plus function double. Dito naman decimal. So, basta yung alam niyo na yan yung pag take parang i-note nyo sa sarili nyo na kapag gumamit ka ng function na may data type ka na naka-define. Pag gumamit ka ng parameters na ganito, double, tsaka plus double y, dapat yung ipapasa mo argument is tugma doon sa data type. Kasi mag-error kapag mali, ay pag iba. Ganun kasi case sensitive si C++. Okay, to see out int my num double, sige, ano natin. So yun, no? 8 plus 5, 13, tapos 4.2 plus 6.26 equals 10. So, na-print na maayos. Okay naman yung code, tapos walay. Pero wala pa dito yung overloading na tinutukoy dito sa topic. Dapat same function. So, dito na yun sa pangalawa. Ito na. Instead of defining two functions that should do the same thing, it is better to overload one. In this example below, we overload the plus function to work both int and double. So, ibig sabihin, kapag yung function mo ay yung dalawang function mo or tatlo ay same lang ng ginagawa or same lang ng methods or calculation, ganyan. Hindi na advisable na mag-create ka pa ng dalawang methods or function para execute lang yung calculation mo or yung code na nasa loob. Ang suggested ni C++ ay gumamit ka ng overloading para daw to overload. Parang kumbaga parang replacing talaga. For example, ito yun dito. Sige, ito na. Ito na yung bagong syntax. Ito lang naman nagbago yung name. Same pa rin explanation dito. So, yan. So, plus func. Yan. Ngayon, ito na yung gagawin niya. Pinalitan, same method name na, pero yung arguments niya same pa rin. At nag-work as pa rin, as expected. So, yun. Kumbaga, kumbaga ang galing ginawa niyang pero paano ni C++ nalaman na yung arguments mo ay sakto doon sa parameters. Dahil kasi ganito. Dahil decimal to, so sabihin niya, sa decimal dito yan. Ganun. Sige, explain natin kay ChatGPT. Mayroon ba siyang explanation dito? Wala. Multiple functions can have the same name as long as the number of and or type params are different. Multiple functions. Hi GPT. Pa-explain na natin ng may deep pa siya dito. Can you in C++, can you explain more on overloading? This is the sample code. Certainly, in C++, function overloading allows you to define multiple functions with the same name but different parameter types or different number of parameters. The compiler determines which function to call based on the arguments. Yung arguments is ito. Sabi, based those arguments. Okay? So, the function call based on the arguments provided during the function call. So, parang i-detect muna ni C++ yung arguments kung ito ba ay integer o double. Tapos kung double, pupunta siya dun sa function name na yun na yung may parameters na double. Parang ganun.
In your example, you have defined two functions named plus func, one that takes two integer parameters and another that takes two double parameters. This is an example of function overloading. The functions look like this. Okay. In the main function, you then call these overload functions with different types of arguments. Okay. The compiler is able to determine which version of the plus func to call based on the types of arguments provided. So dahil integer yung arguments mo, so alam ni C++ na yung define mo na function dito, kahit same name sila, ay dito siya didiretso. Okay. In the first case, where you pass integers, it calls the int plus func function, and in the second case, where it calls the double plus function. This allows you to write more versatile and flexible code as you can use them the same function name of the return. Sige daw. So kasi syempre same name, so may pwede natin expected na plus func, kunyari ito. So kung tama na, so parang nangyari pag execute dito ni compiler na plus func, tapos in-scan niya na integer pala to, so diretso na siya agad yan. Kumbaga hindi niya hinanap muna or ano ba to, ito ba plus function, ito ba ito ba yun or ito ba yun, hindi, parang in-scan niya muna yung parameters kung ito ba yung parameters, kung hindi skip siya, hindi na siya pumunta dito. Mag-jump siya sa iba pang same name, tapos i-check niya ito yung parameters na may ganong arguments, so kaya dito siya mag-execute para in-ignore or in-skip pag hindi same parameters or same data type yung arguments. Okay, so sige, test natin. So dapat mag-see out ako dito. Try ko lang saying int type see out using local type. Kasi ito yung test natin. Dito i-comment ko muna si int. Yan. I-comment ko muna sa double. So dahil int plus func integer yung variable ay arguments natin, so i-assume natin na dito siya talaga pupunta at ipiprint niya ito yung type int. So dito wala ang mangyayari. Okay? Sige. So yun, oo nga. So using type int 13. So dito talaga dumiretso kasi yung arguments niya ay 8.5. Paano kung gawin kong 8.5 tapos 5.7, pero int siya? Hindi, siyempre i-double ko na yan. Hindi, wag na yan. Hindi pa natin, ito try ko rin yun na ibang yan. So ito dapat dito naman siya mag-print, dito skip. So yun nga. So ang galing ni C++, nakadepende siya sa parameters. O sige, sa double, pero gagawin ko ay whole number. Hindi ko mag-error na to. So, parameters to So dapat ito, ano pala to integers to or whole number to. So dapat pero naka-double data type. Kung dito talaga nag-detect si C++, so i-assume talaga natin na dahil integer to, dito siya pupunta sa using int type. Kasi nga siya argument, nakabase siya sa arguments. So dapat pupunta siya dito sa parameters na int. So try natin. Dapat mag-see out tong int type, tapos mag-error. Hindi.
Oh, bakit yun? Sabi mo. Sabi niya, the compiler is able to determine which version of function to call based on the types of arguments. All types of arguments are provided when you pass, where you pass integers 8, 5. Second phase. Pass double. Pinapas, wala man siya sinabi sa data type. Wala siya sinabi sa data type. Double to eh. Ang parameters ko, integer. So, syempre, kung dito sa, sa arguments, dapat dito siya. So, nakadepende din dito sa data type, sa variable. So, pag ginawa ko na itong int, punta na siya dito sa dapat. Using int type. Ay, hindi. Teka lang. Ako ata yun na mali. Ay, kasi ito pala. Oo nga, ito nga. Pagulo naman kasi ito. Ang galing ko ito pagulo. So, diba, sige, parang mali yung pag hindi ko nakita eh. Yung parang yun nga pala yung ginawa niya. So, yun. So, using int type ito. So, nakadepende nga sa arguments. Okay, sorry. Paya ako dun. Okay. So, yun. So, nakadepende siya sa may double. Pero yung na-print niya, nag-plus din. Nag-plus din. Pero, then integer to, yun yung pinlas. Ito. Nag-return siya ng int. Kahit double to, ganun. Paano kung int na to, tapos ito yung 4.5. Yan. So, dito na yung sa using double type. Kasi nga double na yung parameters mo. Okay, ito. Tapos double 11. Kasi int naman siya kahit ano. Pero kung double siya, kaya hindi decimal. Kahit na double lang yung, ay, sorry lang. Exact amount pala yun. 6.6. So 11 pag double. Ayun. So, yun, nakadepende rin sa ano nga. So, sa arguments. Paano kung ito ay integer? Yan. Isang double, isang integer. Wala tayong ganang parameters dito. Saan ito? Kaya ito pupunta? Tingnan natin. Tatanggalin ko muna para hindi na dito. Error na siya. So, error na siya plus func. Not can int plus func. Walang ganun. So, ang mangyayari yung gagawa ako ng panibagong function. Int na lang. Tapos ito ang double. Tapos ito int. Tapos using mix data type. Gagana na siya. Diba? Ayos. Using mix data type. So yun ang overloading. Goods. Basta ma-define lang. Paano kung baliktad? Grabe ka, ano to? Grabe ka case sensitive. Mag-error na yan. Mag-error na ganun pala. So case sensitive din talaga. So ito yung int. Ito na yung double. Grabe, trabaho to. Mixed data int double. So dapat ito na siya. Sa dito yung int double. So
So, yun. Yun. So, ganun ang overloading. So, yun. Siguro agad dito na muna tayo. Kasi itong recursion, gusto ko sa ibang i-dissect natin itong recursion. Medyo may background ako nun eh. Pero, hindi ito kakasya ng siguro mga 30 minutes pa to. 30 minutes to, pero bukas na lang. Recursion. Maganda to, stick to. Kaya-excite itong topic ng recursion. Bukas na lang. So, okay na tayo sa overloading. Practice nyo lang. Sa ganun pag yung yung function mo ay same yung same yung code, yung sa code block niya or yung same yung ginagawa. Like itong sum lang yung gagawin. Applicable yung itong plus, yung overloading. So, ganun pala. Nakadepende siya, tandaan nyo, nakadepende siya sa arguments. Siyempre, nakadepende sa parameters kung saan mo nilagay. Kung wala kang define na ganun, mag-error ka. So, dapat strict din talaga siya. So, hindi niya dinadaanan to lahat. In-scan niya muna yung arguments, tapos hanapin niya na doon sa kung ano. Siguro, in-scan niya, pero hindi niya dinadaanan yung code kapag hindi yun. False na. Pag true, diretso siya. Ganun. Okay? So, yun. Hanggang dito na lang yung tutorial nito. At sana may natutunan din kayo. Ako may natutunan naman. Okay, so bukas dito ako sa recursion. Okay? Thanks. Bye.